والله كاميرا شوف ما شاء الله سوي صورة سوي سلمى ما شاء الله 100 والله ما في that's video don't touch it خلاص Swedish red tayo sa loob ng Falconary Festival dito sa Riyadh, and naikot na natin yung mga ibang ano mo matawag dyan, mga dome. Oo, dome. So yun, nakabisit na tayo ng mga ibang site. Ano ba yun? Ng ibang site. So yun, nag-ikot na tayo kanina, and stop muna tayo ngayon for food. Hello, say hi to my camera. Yeah. Hello, subscribe, like. What is your name? Where are you from? Syria. Syria. Hi, nice to meet you. And your brother? No. Cousin. Friend. Say hi. Hello to Philippines. Thank you. Good. Pakita mo muna ito eh. Alin? So, ayun guys. Mag-food trip lang tayo ngayon dito ngayon. Ito yung mga binili namin food. Rin tayong bola-bola. Maliit na ang tawag sa inyo yan? Parang buwan lang siya. Go Saimat. Parang ito yung naalala kong kinain namin sa Wadi Namat. Oo. Yung parang donuts na yung tasty. Maliit na donut. Maliliit na donut. Hindi ka naman nakikita. Parang taste niya yung parang yung sa atin din, yung parang tinapay na nilagyan ng pulbo dun sa labas, ay pulbo, yung matamis na. Ayun guys, so unang kakainin natin ito, ubusin muna natin bago natin kainin yung iba. So worth 10 real. Ito na po siya. Mga nakikita ko to sa mga piyesta sa Pilipinas. Binibigyan ko lang ng babae. Pero masarap siya. Masarap siya kasi gutom. Siguro. And over girls guys, hindi pwedeng mawala yung crispy cream natin. Kasi kailangan natin ng sweets pang energy. Ito yung first meal natin today. It's, take note. It's dapat dinala ko pala yung GoPro ko. 1 down na tayo ah. 1 down ulit video. So ubos na po natin yung sabi nila flour ng grapes, tapos nilagyan ng rice sa gitna. Next ito normal lang siya. Every time naman mga piyesta sa Pilipinas, mga bari-bari yung maraming ganito. Mabuti rin siya. Good, thank you. How are you? How are you?
Pero hindi yung mga may pimples na. Yun nga lang, yung sakit sa kala pag nagka-pimples na, pero yung balat nila ang linis na pagkaputi, no? لا تروح. ايه تخوف مرة. قلت لك عين الصقر ما تخيب.